good morning. Ayan, papunta tayo ng Roma ngayon para sa ating typical, the usual visit ng ating doktor sa hospital. So with the courtesy ng ating kaibigan si Ate Babes, 157 kilometers ang tatakbuhin niya. kaya ihahatid kami doon sa hospital. Okay? See you later. Nakaalam din siya pa. Baka pupunta pa nga yan ng Sardinia. Diyos ko. Eto na tayo ngayon sa super highway going to Rome. It would take us only 40 to 45 minutes from our place to the city of Rome. Andito ka na. Pasok na. Ganda ng ano na to. Ayan, dito na tayo sa Rome City. Papasok na. Isa sa madami kasing mga tunnels. Naladaan din ako dito dati kasi yung amo namang lalaking may Ayan, ganito ang residential area ng Rome City. So, talagang naman driving is not that easy kasi traffic, pero continuous din naman. Importante yung flow is mayroon, hindi yung nakastop. ang dami ka ba? Ayan, ito, malapit na tayo sa hospital. Anyway, don't forget to like, comment, share, subscribe to my Bisdaco channel. Support lang. Salamat. Ayun, ito ulit. Reporting duty. Ano tayo, mayroon tayong mock na gagawin for today. Part of the screening. Kaya tayo nandito. Buti na lang yung aking assistant bakasyon, kaya yung bakasyon niya taga sa akin, taga hatid sundo. Say hi. Yan. Pahinga muna tayo ng konti dito kasi medyo malayo-layo pa ang lalakarin. Ayun, ito tatapos lang natin sa ating mock. Painit muna dahil maganda rin para sa ating health ang init. Diba? So, done for today. Then, balik ulit tayo by Thursday na naman. So, for this week, 3 yung ating gagawin. So, this is the first one for this week, last week of August, and then by Thursday cardio visit, and then the following day, the 30th, another endoscopy ba yan? Ayun na naman tayo. Okay, so like, share, subscribe para naman mag-grow yung ating Bisdaco channel. Maraming salamat. This is how I share to you yung ating journey living with a heart failure. So, sa mga nag-support nandyan palagi, thank you so much. Also there, my wife, hi.
Hello. Ayun, napagod sa kakasama. Anyway, again, thank you. Bye-bye.